Tunggu taruh deh. Ini tuh. Paditoy. Boleh ka balbol? Patay ka na. Salamat, buddy. Ay, nagdagan ka ha? Kamaw! Sumuko ka na! Sumuko ka na sa batas! Hindi ako susuko, ah! Magpatayan muna tayo! Ganun! Subukan natin! Wala na pala akong bala. Paano ngayon? Wala na akong bala! Ganun, wala ka na bang bala dyan? O sige! Dito! Kainin mo itong bala ko! Ano na yung bala lagi? Ano na lang tayo? Magsabayan na lang tayo! Okay! Wala ka pala ng bala rin. Wala na po rin akong bala. O ano ngayon? Sige, ano na lang tayo? Usap na lang tayo. Sige, pusa na lang tayo. Sige, magano na lang tayo. Kasi yung lupain namin, malaki yan. Oh, yan, ganyan. Ay, yung kalahati, sa'yo na yan. Oh, ito, mahal, mas mahal po to dito. Tapos yung pira na sinuldat mo noon, rin tayo sa pira na tayo. Basta itong lupa ko, malaki yung lupa na yan. May ano sa may bundok na maliit. Yung maliit sa'yo, yung bundok maliit. Oh, yan mga kabayahan, malaki sa akin. Oh, sige. Basta yan na ating partido na yan, lupa at saka yung bundok. Ngayon ano na tayo, nag-usap na tayo. Pwede na tayong bumaba. Okay, baba na tayo sa baba. Dahil kaibigan na kita. O sige, sumuko ka na sa auditor. Sige sir. Mga kahalo-halo, magtawag na niya sa mga ipa-shoutout niya mga kuhan doon. Mau ni ang ipa-shoutout karon. Adlawa. Shoutout kang Neljan Dirami. Shoutout na ka bro. Og shoutout sa kang Clint Tilayo. Dol, shoutout ka Dol. Shoutout yung dua Dol. Happy wedding anniversary to Emily Binko and Mikey Binko. Especially sa nag-support sa pagkaon ng Morganiha. So, mayong salamat no sa inyong nagpa-shoutout sa mga ano. Let it be Elvis.